Ang video ko ngayon mga master ay magte-testing ako ng isang 1 HP na aircon unit. Panasonic po siya mga master. Ang kailangan po natin is syempre kailangan po natin ng dalawang range, adjustable range mga master. Ayan, may battery drill tayo mga master. 1/4 na flare nut mga master. At saka 3/8. Malaking tube niya mga master. 3/8 po ang size niyan. So, dalawa po mga master. Dito rin kailangan din natin. Saka wire connector para i-connect natin doon sa indoor unit mga master. Kung kursunada mong malaman mga master kung paano mag-testing, tara, samahan nyo ako. Umpisa na natin. May 1/4 tayo na copper pad. Tapos 3/8 na copper pad. No need natin ng installation mga master kasi testing lang naman natin. Kailangan natin i-flare muna ito mga master para maikasya natin yung flare natin. So kung mag-flare ka mga master, ang kailangan mo ay flaring tools. Nandito na po siya lahat mga master. Flaring tools natin. Step 1 mga master. Unang step sa pag-testing ng isang aircon ay i-flare natin ang mga copper pipe. 3/8 which is ayan mga master, dito sa dulo ang so isasalpak mo lang naman ng 3/8 mga master dito. Ayan, tapos uuslian mo lang ng tamang tama lang mga master na tansyahin mo lang na ganyan lang yung usli niya mga master. Ayan, ganyan lang yung usli niya mga master. Sabay laki na. Pag nag-flare ka mga master, huwag kalimutang unahin mong ipasok ang nut.
Okay, master, gumagana na yung ano natin, unit natin. Tingnan mo, wala kasi ako remote control kaya pinindot lang natin to mga master. Ayan ang loob niya mga master. Malamig master. 1 HP. So, ganitong lamig master. Ayos na to. Sa 1 HP mga master. So far, malinis pa yung loob natin. Ayan, yung loob niya, malinis pa yan. Okay. So, ayan mga piping natin mga master. Maayos naman. At tumatakbo siya sa 3.38 amps mga master. Sa pressure na tingnan natin yung pressure mga master. Sa pressure na 65, mga nasa 65 mga master PSI. So, ganyan lang yung tunog ng outdoor natin mga master. Okay. So mga master, panda rin lang natin mga ilang minuto. Ayan, mainit yung buga ng hangin dito sa likod mga master. At hindi nagyayela yung piping natin mga master. Ayan, pares na malamig. Malamig at malamig. Kaya hanggang dito na lang yung video ko mga master. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe na po. At kita-kita na lang po tayo sa susunod na video po mga master. Okay, tagi? Okay, maraming salamat mga master sa inyong suporta. So keep safe po tayo lagi mga master. Hanggang sa susunod na video mga master. Thank you.